Guys, welcome to my channel. Ayun. So, kaya ng sinabi ko na babalik tayo dito. Ito, mamingwit tayo ulit. So, maghanap na naman tayo ng ibang spot na pamimingwitan natin. Ito. So, sabi ko kasi noon na isasama ko yung kaibigan ko. So siya yung kasama natin ngayon. Ito, malawak kasi ito guys. Hanap tayo ng magandang spot kung saan sila damo, natataas. Okay, so panurin lang natin. Ayun. So sobrang kasi kung walang masyadong magkanong mapistuhan dahil ang tataas na talaga itong tataas na itong mga damo. So ayan na yung ilog. Ay mapanda ka na yun eh. So ang guys, andyan. Ayun, yun yung natin. Magandang kung saan tayo pipisto dahil kung nakikita nyo, yun yung malawak na parte. Yun. So, nasa baba lang yan ng bundok. Ayan guys. So, sana ay swertein tayo. So, lang yung mahirap talaga dito dahil yung dinadaanan ay pero dati kasi ito malinis dito dahil pagka inilalagay yung kalabaw nila dito, pinakain naman itong mga damo na to. Pero ngayon ay matagal na sigurong walang naglalagay na dabang lot. Anong santang mabang ka na dyan. So yan guys, dun tayo. Dapat lang, magtyaga lang. Mahirap dito pag may ahas. Okay. So, sobrang damo guys. Ayan. Kung nakikita nyo si kaibigan, matangkad na tao to. Kaya nasa halos 6 flat siya para tangkad. So tayo naman ay nasa 5'7". hindi na rin pahuhuli yung height natin dito, kaya kakasabay din tayo nito. So ayan guys, ito kamuting kahoy, siguro maraming laman na yan. So sundan lang natin siya. So ito first time pa lang namin matagal na wala nang naniningit dito, kaya sana ay meron tayong mahuli dito. Kung wala man, lilipat na ulit tayo maghanap, ganun lang. So yan guys, ito lilinisan natin dito para may mapistahan tayo. Natin stop natin. Ayan yung ilog. So ang daming dito guys, mga karpa. Yung karpa sila ni igid na igid na mga panjin gay igid na ayun, may mga karpa guys. So sana ay certain tayo dito guys, kasi maganda yung spot natin. Kahit maganda yung spot, kung wala namang kumakain na sila, wala rin. Mahirap din yung kalagayan na yun. Okay, so panuorin lang natin. Si best friend, yung kung nakikita nyo yung kanyang nylon ay napakakapal. Parang sigurado naman. Ito wala. Anong size kaya yan? Patingin yung mo kaibigan. Ayun, yung kanyang dulo. Kailan ka na-sima na? Hindi mo sa amin sima na? Ay, yun. Ganun ba yun? Pakita mo. So, ganyan. Ayan. So, ang liit. Ayan.
Ayan, maliit lang siya. Saan na? Oh. Kahapon nakapasagon sa kanyak. Yeah. Eh, hindi naman. Ayun, hindi ganong ano guys. Maliit lang. Pero sana ay kayang ihawon yung ano. parang sinelas. So, ito guys, panurin natin kung may mahuli kami dito. Sana ay swertehin tayo. So, ihahanda lang niya. Ayun. Mas So, makapal pa ulit yung ano. Tali. Na ano, pangdugtong. 0.80 yata yan, parang yung sampayan. Mas may makapal pa pala na, no? Ganyan pala yung ginagawa niya. Para sigurado, baka makahuli ng karpa, eh, mahirap na. So, yun yung ano natin guys. Yung spot natin, oh, ang ganda oh. Diyan, bundok, oh, daming kahoy. Sa baba niya, ito na yung ilog. So ayan, mahaba to. Hanggang doon sa dulo ng walang hanggan. Okay. So yan yung unang bagsak niya guys. Ito. So, yung sa atin nandun naman. Ayun, wala buna. So parang ano pa lang yun. Paumpisa. Nandito ako, nandiyan naman siya sa kabila. Ganda dyan sa inyo, Lods. Kunada ko nga muna. Mapatakada mo kung mapatik yun. Ganda, ayun natin yun. Ayun. Laki ah. Akala ko. Tay. Inipit pa ako. Oh. Hipon. Oh. Ayun guys oh. Oh, okay. Hipon guys oh. Walang kawala. Ayan. Oh. So, kung nakikita nyo ito guys, ito, ano to, pag yung mga nanay-nanay ito, malalaki sa amin, parang itong siko ko, ito, ganyan kalalaki ito, pero ito, mga anak-anak lang siguro. Pero, maano rin, masiba rin ito. Kanina kasi, parang kakala ko malit lang, eh, ito. Yun, okay. 1 points. Oh, ito na guys. Oh, gura. Asla kung kunin ko pa lang kayo. Medyo nga pa lang ako ah. So ayan. Oh naman. Kumuli si kaibigan. Wow. Okay guys. Oh, yan. Yang tawag sa amin yan, yung bulan-bulan. Oh, laki oh. Yan pala yung mga humihila. Ayan, okay. So ayan guys. Kung nakikita nyo kasi ito, dito talaga yung maraming isda kasi marami pang mga gumagalaw, yung biglang lumulutang. So yung mga karpang lalakas ng mga nila, galaw nila. So dati kasi ito sinisisid namin ito. Kaso nga hindi na ako makalangoy. Lalaking karpan ito yung talagang malalim kasi ito. Itong spot na to. So sana dagdagan pa natin. Okay. Kung nakikita nyo guys, ito, na sayang, kasi, hindi na dala yung katawan, ito lang yung, yung ipit. Sayang talaga. Ang pa naman, ang bigat nung pagkakaano ko, ito, so malaki ito, talaga yung nanay siguro ito, yung ipit lang yung nakuha natin. Gaya yung unang nakuha ko kanita, ayan. So sana makakahuli tayo para mapakita natin. Okay. A few moments later. Oh, ayan guys, huli na naman siya. Okay, pangalawa na yan. Ayan oh. So madali kasi makawala yan.
Kung nakikita nyo, parang bangus kasi, saka magalaw. So yan yung mga humihila dyan sa tubig. Kanina may ano sa akin pero nakawala. So, kaya dapat ano yan, madali lang ano yan, ilagay mo agad sa pampang. So ayan guys. Okay. So bunog guys. Ayan, huli ko. So ayan guys, yung mga nahuli namin. Ayan oh. So ayan lang. Ang tawag sa amin yan ay bulan-bulan, parang bangus. Ayan. Ito naman yung ito yung sayang. Malaki sana yan kung nahuli ko yan. Ayan, hipon. Ang tawag kasi sa amin yan ay udang. So ayan, yan lang yung nahuli kasi ang tatakaw nila. So sa susunod, babalik ulit tayo para makahanda. Dahil puro nakakawit sa tubig kasi yung ano natin. So uwi na tayo guys dahil gabi na. Okay. Balik kami down sa pinagganon natin. Baka swertein tayo sa sunod. Ngayon. Mas maaga pang punta natin down. Oo, dahil walang swerte. Babawi tayo sa sunod. Okay, peace. Na kami guys, ito. Pahapon na talagang nagpahapon kami. Para tignan sana namin kung talagang may huli sa hapon, pero wala sa swerte muna. So, hindi tayo mawawalan ng pag-asa. Babalik tayo ulit pagka may panahon. May time na naman tayo. Dahil minsan kasi may mga ginagawa naman, kaya isikapin natin na makabalik tayo doon. Kung sisirtin talaga tayo doon ay talagang maraming huli doon. Saka sana ay yung malabo sana yung tubig. Yun ang talagang doon sila nagugutom. Nagugutom sila pag malabo yung tubig. So okay guys, hindi na kami at lakad na naman to. Okay. So yun guys ang ating video. Huwag kalimutang mag-likes, comments, share na rin guys. At higit sa lahat, subscribe na para updated kayo sa mga susunod pa nating video. God bless us all guys.